스타르모 안녕하세요. 나 코레스마라 코리안은 kaano. Tanayo top 10 na Korean food. Lumikayo. Mga lumikayo niya. Kapag magtumig Korea, di namin makalitan dito ah. 안녕하세요. 나 코레스마라 코리안은 kaano. Tanayo top 10 na Korean food. Lumikayo. Mga lumikayo niya. Kapag magtumig Korea, di namin makalitan dito ah. Ano pagkaon na tanawan ninyo? Kaya kayo niya, kaya nagbulinaw. Nagtukag Korea, nagbulinaw. Lipila na pagkaon niya, kagkaan ka nagbaradong pagkaon. 나셀러도 카요 카와네요 에클록 스마로 나 비타나로 팔로 카요 오늘 토야 플레나오 마네서 플레나오 아투카 코리아 다칼키 플레나 또 링이 샤스코아 베바파이 살리콘 스클링이 스코 코리안 코 미카오 Lumikayo. Karon, nagoti kob nukos. Lumikayo nukos tara, butalag karon na nukos. Nabasagol ang mangga, lumikas ka lang. Kahelak sa kagdugo, nakaskalamay. Lumikayo. 여보세요. 감사합니다. kaon 미카론. 가격하게 오래 그래 쓰리카오. Namay itlog, napadiyo. Namay kayo ngudong. Tanga siya gumiswa ngudong, namay kayo. Namay kayo, pinirito bake, namay ka na. So. 감사합니다. namay kayo, namay kids plong. Karon, nagoti kob nukos. Namay kaya nukos tara, butalag karon na nukos. Nabasabal ang mangga, namikas ka lang. Kahelak sa kagdugo, nakaskalamay. Kikayo.